Di ko maalala kailan wala ka nang walang pakialam, kundi sa'yo lamang. I swear, napagdaanan na natin lahat. Hindi ko naisip anumang bagay, hindi ko naisip na di natin magagawa. Hello guys, gabi na, kararating ko lang guys. Hindi na ako maliligo at pagod si Bisayan Daisy Vlog. Guys, tingnan nyo guys, yung aking regalo. Pinagbala si Bisayan. Dami nagbigay sa akin ng regalo. Bukod pa sa mga pa-cake nila guys. Ang dami namin kaninang mga cake guys. Talaga na, una si Mega Jumir nagbigay. Si Daisin. Si Rain. Sino pa ba? Basta apat ang nagbigay sa akin ng cake eh. Tapos plus pa dun sa mga kaibigan ko. Talaga naman pinagpapala si Bisaya. Tapos ito guys, ang regalo nila sa akin. Tingnan nyo. Ayan guys, oh. Ayan. Tapos ito pa, may dalawang taggo 100 na lycee. Si Gandang Raquel nagbigay. Oh, diba? Ayan, tingnan mo. Ayan, oh, dami nila, oh, no. Tapos ito, bigay ito ni Del, ang aking kaibigan, no. Ay, hindi, ano pala ito, ayun pa lang yung kay Del, yung itong kay Del, oh. Si Delia, si Franca. Tapos ito, bigay ito ni Charito, ni Bel. Tapos ito kay Ams. O, diba? Ang dami nila, guys. Ang daming bigay. Tapos ito mug, oh. May mug. Tapos ito, ano ito? Ayun, jacket. Diba? Ayun, jacket. Jacket nga. Tapos ito kay Del. Ano, binigay ito ng kaibigan kong matagal na rito sa Hong Kong. Ayun, ano ba ito, Del? Ayun, jacket. Yes. Ayun, jacket din. Ang dami mga damit ito, guys. Tapos ito, ano ito? Ayun. T-shirt. Tapos ito naman ang bigay ni Arms. Ayun, t-shirt din. Tingnan mo naman guys, ang dami. O, diba? Tapos ito, ano to? Lagay ng kape. Kasi po nagdi-day off guys. Pwede na magdala ng kape. Tapos itong mug. Self-steering mug. Ayun. Tapos itong dalawang lycee guys. Diba? Maraming salamat sa mga dumalo sa aking birthday kanina guys. Masaya ako. Gawa na nandun kayo. Yung kasayahan na hindi mo kayang bayaran mga kalug kong mga bisita kanina. Lalo na yung mga vlogger. Lalo na si Mega Jumer. Salamat sa Mega Jumer sa pa-cake mo na. Napakaganda-gandang cake. Diba? Tsaka si Ever Vibe, salamat sa iyo, B, sa binigay mong puto. Ang sarap, nauna ka agad na ubos. Tapos si Daisy, nagbigay din ng cake. Tapos si P the Dreamer, salamat sa soft drinks mo, Blue Eyes, Jano, Beer, Ever Vibe, P the Dreamer. Salamat sa iyong nalasing mo kami. Saka salamat din kay Kakusa. Akala ko kung gaano kakalog si Kakusa sa GC. Akala ko naninibago ako kanina sa kanya guys. Kasi napakatahimik niya guys. Ibang-iba pala siya sa personal. Tsaka dyan sa GC. Pero si Daisin, garon pa rin. Madam pa rin ang dating napakakalog. Lalo na si Bibialin guys. Diba? Tsaka si Alma Tisang, salamat sa iyo, ma. Tsaka kay, kay Arlene, tsaka sa kanyang jowa. Salamat, di ko akalain na magkapatid pala kayo ni Alma Tisang. Salamat sa iyo, Arlene Official.
Vlog. Salamat. Tsaka lalo na guys kay Ever Vibes guys, talaga naman guys ang kaba namin guys, hindi kayang bilhin ng 1,000. Alam niyo kung bakit? Nawala guys ang cellphone niya guys, talaga naman iyak, grabe todo ang iyak niya, nakonsensya tuloy ako, gusto ko na ibigay yung aking cellphone na Samsung, kaya tinatanong ko na sila Mega Jung, tinatanong ko na siya kung anong unit ang kanyang cellphone. Sabi Samsung, tama may Samsung ako at Vivo guys na hindi ko ginagamit kasi yun ang kapalit ng binili ko ng bumili ako ng iPhone Pro ba, 11 Pro. Hindi ako marunong, ang ginawa ko, sinap ko, binigyan ako ngayon ng pinalitan ngayon ng Vivo tsaka Samsung. Yun sana ang plano ko guys na ibigay na kay Ever Vibes. Kaya naawa ko, nag-iiyak na kasi sinabi ko kay Mega Jomer, Mega, hindi ba to kasalanan ko? Hindi ba ako masisisi nito? Kasi kung hindi ka naman siya pumunta sa birthday ko, hindi mawawala ang phone niya. Nakita mo naman guys, si Mega Jomer naglulumuhod na, nagpa-pray na sana masauli. Tapos si Ren, ipapray mo nga na makita yung cellphone ni Ever Vibes. Tapos minessage ko, nakakatuwa pa guys ang aking mga English dun sa ko kasi sabi ko, if you found, ang lumabas guys sa cellphone ko, mas marunong pa siya guys sa Visayan kasi if you found, sabi ko ang lumabas, pounder. Aywan ko mas marunong pa siya guys sa guys, tawa kami ng tawa bago, alam mo guys, hindi rin nabasa nung nakakuha ng cellphone, ang nagbasa pa rin si Ever Vibes guys, lalong pinagtawanan yung English ko dun guys, lahat kami masig comment dun, sabi bibigyan doon ng reward. Ayun, nakita din yung phone ni Ever Vibes. Mamaya guys, ipapakita ko sa iyo kung paano nawala yung napulot ang cellphone niya guys. Talaga naman masaya kami. Ganun din kay Irene Lee Vlog Rain. Talagang salamat sa pa-cake mo dyan. May pa-cake din siya. Kahit hindi man kayo guys, masaya tayo. Si Ren umuwi ka agad pero happy kami guys. Kasi gawa ng amo niya. Nagmamadali yung amo kaya sa May 1 magkikita ulit kami. Doon kami maliligo kami sa beach. Sisilipan ko sila guys, huwag kayo mag-alala, magliligo at saka linis kami dun sa beach sa May 1, kaya abang kayo guys at makikita nyo kung paano sila silipan. Ay nako, saglit nga muna, ang alaga ko nandito na naman gising. Ay, tingnan mo guys, kinukulit ako ng aking alaga. Tinitingnan yung mga alahas ko. Ayun, tingnan mo guys, chinicheck yung mga hukway ga. Sometimes saying man. Aya, pa. Mang pa. Sam, pa. Pa, chin. Paching Hayla. Oh. Di ba? Huli kamling galitay huli nga. Huli nga. Lipa na. Tinatanong niya guys kung magkano daw ang presyo ng aking ala. Si Tana. Ito, huwang Ay, lechon. May lipa na. Sa sopa daw siya matutulog. O kaya dito sa kama ko. Huwang kao. Kami galalitay ha, kautim gala, sabi ko alas 9 na, kautim la, lipan na, kautim la, alas 9 na, hindi siya makatulog, nag-vlog na ako rito eh. Patay daw, po. Huli nga mama. Ayun. Hamsap, quiet. Ay, hamsap kami ang hamsap gala, tao, si kami ang uwa. Sabi niya, bastos daw ako, nilagyan ko rin sa bunga. Sabi ko, hamsap na pala yun kasi hamsap bastos. Hindi kayo, gese ka. Lesi ka? Sabi ko, hamsap na ba yung hinawakan kita sa kamay? Ikaw nga hinawakan mo suso ko. Ayun, tumalikod. Bago sabi ko, kumain daw ako, may pagkain sa lamisa. Ayaw ko, busog na busog ako, guys. Tinatanong ako, magkano daw ang presyo nito? Aking alas! Talaga naman, guys. Ang alaga ko, ayun, lumayas na. Kinukulit ako kasi nag-ano nga ako guys, gawa na diba, nag-unbox ako ng mga regalo, kaya pinapakita ko lang sa inyo guys ang mga regalo. Masya ganun pala guys pag si Katso po, hindi, joke, hindi maano talaga sila, mga generous lang talaga, nauuso si generous pa, si generous.
Diba? Pinumpisan kasi ni Sarah si Pilyo ang mga generous na salita na yan. Kaya ayan, tuloy marami naglabasan mga generous dyan. Diba? Isa na dyan si Generous Miguel. Shoutout dyan kay Generous Prosia na aking follower sa pabingo ko. Hello, Generous Prosia. O, diba guys? O siguro guys, mamaya guys matutulog na ako kasi napapagod ang lula nyo guys. Pagod na pagod ako kasi nakailang sundo, atid ako sundo, hatid ko sila. Kaya ngayon sa May 1 magkikita-kita kami, agahan na namin guys ng mga gusto dyan sumama, magmimit tayo sa maliligo tayo, magbo-barbecue raw tayo mga nandito sa Hong Kong. Wag na kayong pasaway kung sinong sasali, sasama, sumama na. Kasi kanina pagod ako, sasandoin ko sila sa MTR, hahatid ko sila sa park. Bago punta, nakailan ako, nakaapat ako. Kaya yun ang kinapagod ni Bisayan guys, yung pasundo-sundo na yan. Pero okay lang kasi masaya naman ako. Kasi birthday ba naman. Kaya diba, kaya okay lang yun guys, masaya naman si Bisayan kasi sulit naman. Kumbaga wala kang masyadong gasto guys, kasi kagaya kanina si Arlie nagbigay ng 100 pambiling soft drinks. Wala akong masyadong gasto. Wala akong gasto sa handa. Ayaw si Elsing naghanda kahit 5, pero tingin makaraos ang birthday ni Bisayan. Diba? Kayo nang may nagmamahal. Kasi pag may nagmamahal sa iyo, may nagluluto sa iyo. Sa May 1 daw, nagre-request sila Dice-In na magluto uli ng kilawin. Napakasarap ng kilawin niya, kaya nagre-request. Kaya sabi ko kay Elsie kanina, Els, magluto ka uli. Tawa ng tawa si Dice-In. Kasi kung makautos daw ako, parang employer. Sabi naman ni Elsie, sige, lulutuan ko kayo at para may uupakan tayo sa May 1. Para maglasing tayo doon. Pag nalasing, maliligo tayo sa beach. Magliligo challenge tayo, sabay sisilipan kayo ni Bisayan Daisy, diba? Kaya abang-abang kayo sa May 1. At magkakakuliti si Bisayan sa inyo dahil sisilipan ko kayo. O paano guys, hanggang dito na lang muna. Muli, napapagod na si Bisayan, matutulog na ako. Kaya babu, salamat sa mga nagpunta sa birthday ko kanina, sa mga may nagbigay. Tsaka so walang nagbibigay, ganun pa rin, basta masaya si Bisayan Daisy, okay na yun guys. Sa mga hindi ko nabanggit guys, na mga nagbigay, tsaka walang nagbibigay, basta nagpunta, ganun pa rin guys. Sorry, salamat. O diba? Babu na.